single day I'm gonna make something great. That's my way. Every single day I'm gonna make something great. That's my way. May spool pa. At ako tatanggalin ito. Ang natama nakaisulog dito na sa Pater na. So Raymond, ang pinapag... Ako lang itong level game. Piping dito. Hindi nakasali ito eh. Malalaki yun. Kaya lang mababa.